Hello excursionistas! Welcome back to my YouTube channel, Excursionista Diaries. So for today's video, I'm gonna teach you on how to make Dalgona coffee. So please, keep on watching! These are the ingredients for our Dalgona coffee. 2 tablespoons of instant coffee, 2 tablespoons of granulated sugar, 2 tablespoons of water, and lastly, our milk. So, magsisimula na tayo! So, ang first procedure natin is ilagay natin ang coffee, sugar, at water sa isang bowl. So, yung sa coffee, actually, pwede kayong gumamit ng 3-in-1 nito. Kung ayaw nyong masyadong matapang. Since instant coffee lang yung available dito sa bahay, so ito lang gagamitin ko muna. Two tablespoons only. Two tablespoons of sugar. So, the next procedure is i-whip natin ang ating ingredients gamit ang ating electric hand mixer. Pwede naman pong wire whisk, pero matatagalan po para maging foamy ang ating mixture. So, much better to use electric hand mixer. So, gamit ang electric hand mixer, nakuha ko ang consistency na ito sa loob lamang ng 6 minutes. So, imagine, kung gagamit ka po ng wire whisk, siguro matatagalan ka. So, anyway, let's proceed to our last procedure. Lagyan natin ng ice ang ating baso. Tapos, lagyan natin ng milk. Tapos, lagyan natin ng mixture. So, anyway, before natin siya lagyan ng mixture, lalagyan muna natin siya ng condensed milk. Why? Kasi, di ba instant coffee yung ginamit ko? So, medyo mapait siya. So, lalagyan ko siya ng condensed milk. So, this is optional lang ha. So, 3 teaspoon yung nilagay ko. Tapos, lalagyan ko na siya ng mixture. If in case hindi nyo maubos sa isang gamitan yung mixture, ilagay nyo lang siya sa ref at pwede siya hanggang 10 days sa loob ng ref. Tapos, lalagyan ko ulit ng condensed milk sa taas. Bali, toppings. So, this is our Dalgona coffee. At yun lamang po. Sana may natutunan kayo dito sa aking bagong video. At kung meron man, please give me a thumbs up. At please don't forget to subscribe on my channel. At i-hit nyo na rin po ang notification bell para naman ma-notify kayo sa aking mga bagong uploads. So, thank you for watching. See you in my next video. Bye!